Mapagpalang araw, kwentong baryo. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay. Karanasan ito ni Torio. Nangyari ito sa lugar ng Capiz. Itong panahong ito, si Torio ay isang mag-aaral ng sekundarya. Nasa edad 21 na ito, ngunit pahinto-hinto naman ang kanyang pagpasok sa paaralan. Dala ng hindi pinalad ang kanyang ina sa naging asawa nito. Ang nanay kasi ni Torio ay isang biyuda na. Itago na lang natin sa pangalang Vera. Ang tatay kasi ni Torio ay napaslang nang minsan itong dumayo sa lugar ng Capiz. Bali ka baryo, hindi talaga lehitimong taga-Capiz ang pamilya ni Torio. Dito lang iikot ang buong pangyayari. Si Vera naman ang nagmana ng ilang lihim na aral ng kanan. Yun lang din kasi ang naiwan na alaala ng tatay ni Torio. Bukod sa libreta, iniwanan din si Vera ng iilang medalyon kung saan inaral niya ito at dinebosyonan. Wala naman ibang hangad ang nanay ni Torio kundi ang maipaghiganti ang kanyang asawang na mayapa. Simple lang din ang pamumuhay nilang mag-ina. Merong naiwan na lupain ang ama ni Torio. Hindi rin nila magamit ng maayos ang lupaing iyon. Dahil simula nang mamatay ang ama ni Torio, ay marami na ang umangkin ng lupang iyon. Namuhay na lang sila Torio na nagkakasya sa kinikita ng kanyang ina bilang maglalako ng kakanin sa kanilang lugar. Tumigil na rin itong si Torio sa kanyang pag-aaral. Ang tanging hangad kasi nito ng mga panahong iyon ay kagaya rin ng kanyang ina na maipaghiganti ang kanyang ama. Ang angkan kasi ng tatay ni Torio ay kilalang batikang manggagamot sa Capiz. Hindi ko na lang rin ilalahad ang totoong address, kabaryo. Basta, taon ito ng late 50s. Kaya rin naman kasi nasawi ang tatay ni Torio dahil tumulong ito sa iilang angkan niya nang mangyari ang isang sakuna kung saan nagbalak raw na angkinin ng mga gabunan ang lugar kung saan naninirahan ang angkan ni tatay. Sa kasamaang palad ay hindi nagwagi iyon dahil sa kakulangan ng kanilang depensa. May kwento pa sa kanila na hindi lang raw basta gabunan ang nakaharap ng kanyang ama. Isa raw iyong gabunan na nahanay sa Harimondon. Konting kaalaman lang, kabaryo. Bigyan ko lang kayo ng ideya patungkol sa Harimondon. Ang Harmodon o Harimondon ay mataas na uri ng aswang. Ito ang lalaking bersyon ng bangkilan. Ngunit di gaya ng bangkilan, ang mga Harimondon ay di kayang lumipad. Ngunit kaya nilang mag-anyong aswang at kaya rin nilang mag-anyong mabangis na baboy ramo. Gaya ng bangkilan, ang Harimondon ay pinaniniwalaang nagmula sa mga sinaunang kadatuan, kung kaya't ang kanilang dugo ay mas puro at mas malakas, hindi gaya ng karaniwang aswang na iisa lamang ang itim sa bato o perlas. Ang Harimondon, gaya ng bangkilan, at may kakayahang magluwal ng maraming itim na bato.
Sa bersyon ng Harimondon, sa laway niya ito nilalagay. Ang laway at sisidlan ng katas ng aswang upang gawing ganap na aswang ang isang karaniwang tao. May isa namang nabuhay at nagbalita sa kanila. Ito ay ang pinsan ng kanyang ama. Noong nabubuhay pa ito ay may itinuro itong isang manggagamot na nakatago sa liblib na kuweba ng Kapis. Yun daw ang pwedeng makatulong sa kanila. Di rin naman naglaon. Namatay rin ito gawa ng pinsalang inabot sa kamay ng mga gabunang Harimondon. Patuloy naman ang pag-aaral ng kanyang ina sa karunungan na nahanay sa kanan. Doon din nila nalaman na ang umaangkin ng teritoryo ng kanyang ama ay may salahi raw ng isang gabunan. Doon naman nag-init ang ulo ng nanay ni Toryo gamit ang isang puno ng kawayan o mas kilala sa tawag na bagakay. Doon ay gumawa ito ng gamit na pwede nilang ipangpuksa sa lahi ng gabunan. Pinatulis iyon ni Vera upang maging handa sila sa anumang oras na muling may manggulo sa lupain ng kanyang ama. Matindi ang pagdadasal ng nanay ni Toryo tuwing gabi. Hindi man niya alam, ngunit nababatid nito na isa ng ganap na antingera ang kanyang ina. Bukod kasi sa nabuhay muli ang mga medalyong tanga nito, gaya na lang ng San Benito, Sinukuan, Sator, at ang pagpapataas ng kabal at kunat ay inaral na rin nito. Tanda ni Toryo na siyam na unang Biyernes sa bawat buwan ay nagtutungo ang kanyang ina sa gitna ng gubat. Doon raw ito humihingi ng gabay sa mga engkantong kaibigan nito. Buhat rin daw kasi na magtanga ng kanyang ina ay nag-iba na rin ang ugali nito. Tila laging mainit ang ulo at parang laging gustong sumabak sa gyera. Isang beses nga raw, nang abala ang ina ni Toryo at siya ang inutusan nito na maglako ng kakanin sa kanilang merkado. Wala namang nagawa si Toryo kundi ang sumunod dito. Toryo anak, ikaw na munang maglako ng paninda ko. May aayusin lang ako at pupuntahan. Kailangan ko kasing makita ang isa nating kamag-anak. Wika ng ina ni Toryo sa kanya. Ganun ba, Nay? O sige, wala naman pong problema. Ako na pong bahala. Wika ni Toryo sa kanyang ina. Agad namang nagmadali itong si Toryo na kunin ang bilao na naglalaman ng iba't ibang uri ng kakanin. Habang naglalakad itong si Toryo, ay nadaanan nito ang sakahan ng kanyang ama na iba na ang nagtatanim at naggagapas doon. Nakita naman ito ang isang lalaki roon na pansin niyang pinagmamasdan siya sa kanyang paglalakad. Hindi naman pinansin ni Toryo iyon. Patuloy nitong tinahak ang daanan. Maya-maya nang makarating na ito sa merkado, ay agad na nga pumwesto sa isang gilid itong si Toryo. May mga iilang tao rin ang namimili at sa tansya niya ay mabilis lamang na mapapaubos ang paninda nila ng kanyang ina. Nang hindi na nga napansin ni Toryo ay paubos na pala ang paninda nito. Doon naman naisipan na maglakad ng pauwi itong si Toryo. May iilang tao rin kasi ang
Namimili pag naglalakad ito pauwi kaya alam niyang mauubos rin iyon. Di naglaon kabaryo ay muli itong napadpad sa lupain ng kanyang itay. Dun na ito tinawag ng isang lalaki. At paglingon nito ay yung lalaking nakatingin rin sa kanya kanina ang tumatawag sa kanya. Doon na ito nagtanong kung may tinda pa raw bang kakanin. Gustuhin man na humindi ay sinabi na lang nito na meron pa. Hindi kasi maganda ang nararamdaman na presensya nitong si Toryo sa lalaking iyon. Sa forma pa lang noon ay mahahalata mong may kaya ang kanilang pamumuhay. Maya-maya pa ay nagwika ito ng, "Pagbilhan mo nga ako ng tinda mo. Ikaw na ba ang anak ni Vera?" Wika ng lalaki sa kanya. Oo ako nga. Teka, bakit kilala mo ang nanay ko?" Sambit dito ni Toryo. Ngunit hindi na ito muling sumagot at nagbigay na lang ito ng sobrang halaga sa presyong binili nito kay Toryo. Tanging pagngisi lamang ang tinugon nito kay Toryo. Nang makauwi na ito, ay wala pa rin doon ang kanyang ina. Bilang pamatay oras, ay nagbungkal muna ito ng ilang tanim nila sa bakuran na kamote. Lumipas naman ang oras nang makauwi na ang kanyang ina. Doon nga ay nagsabi itong si Toryo na merong bago sa kanyang paningin. Yun ang umangkin sa lupain ng kanyang yumaong ama. Binaliwala naman iyon ng nanay ni Toryo. Mas maigi raw na ayusin niya na lang ang ibang gawaing bahay. Ngunit ang hindi mawala sa isip ni Toryo ay ang pagngisi na ginawa ng lalaki sa kanya. Isang araw, nakatanggap ng telegrama ang kanyang ina na maging ang lugar nila ay gusto rin sakupin ng pamilyang pinagdududahan na nahanay sa lahing gabunan. Sa unang pagkakataon, doon umalma ang nanay nitong si Toryo. Nagwika ito noon sa kanilang kapitan del baryo na hindi na pwedeng may pumasok pa sa kanilang baryo. Inangkin na nga raw ang lupain ng asawa niya. Ganun pa ang mangyayari. Nang malaman iyon ng kanilang kapitan, ay agad itong nagsumbong noon sa lalaking bumili kay Toryo ng kakanin. Yun pala ay purong kamag-anak noon ang gustong manirahan sa kanilang lugar. Mas lalo pang nag-init ang ulo ng nanay ni Toryo nang malaman nila na nagmula pa sa Capiz ang angka ng lalaking iyon. Doon nakabuo ng ideya itong nanay ni Toryo na baka isa sa mga iyon na dahilan kung bakit naubos ang lahi ng kanyang asawa sa Capiz. Isang gabi, inatasan si Toryo ng kanyang ina na magtungo sa lupain ng kanyang ama. Binalaan rin ito na maging mapagmasid lamang at huwag gagawa ng kahit anong ingay na magdudulot ng pagkabulahaw ng mga taong naroon. Naghintay lamang itong si Toryo na mas lumalim pa ang gabi. Bago naman ito nagtungo ay may ibinigay ang kanyang ina sa kanya. Isang kwintas na may medalyon ng San Benito. Yun raw ang magiging paunang proteksyon niya kung sakaling may hindi magandang mangyari. Nag-usal rin noon itong si Vera upang itaas ang kabal sa katawan ni Toryo.
nagdala ang isang bagakay. Matapang na lumarga itong si Toryo. Ayon na rin sa utos ng kanyang ina. Minabuti na rin ni Toryo na hindi magdala ng sulo o kahit anong pang-ilaw sa daan. Tanging ilaw lang ng buwan ang magiging gabay noon ni Toryo. Mula kasi sa tinutuluyan nila Toryo ay aabuti ng mahigit sa 10 minuto ang bubunuin nito sa paglalakad bago marating ang lupa ng kanyang ama. Ilang minutong lumakad si Toryo noon. Sa paglalakad nito ay may iba't ibang tunog na rin siyang naririnig sa paligid. Ang ihip rin ng hangin noon ay kakaiba. Tila sumasampal sa kanya ang masangsang na amoy ng kapaligiran. Di naglaon. Nang napagtanto niyang malapit na siya, ay agad na nagmarahan itong si Toryo. Doon ay dumapa ito habang marahang gumagapang. Nang medyo malapit na ay may napansin siyang kakaiba. Naramdaman niya kasing uminit sa kanyang dibdib ang medalyon ng San Benito. Kahit papaano ay may alam rin naman itong si Toryo sa lihim na karunungan. Sa tagpong iyon, alam niyang nasa panganib siya. Wala namang magagawa itong si Toryo dahil ando na. Hindi na siya maaaring umatras pat lalo't dumadapo sa bubungan ng isang kubo ang mga naglalakihang mga ibon. Ang ibon daw na iyon ay hindi normal. Bukod sa malalaki ito, ay kitang-kita raw ang mga mata nitong namumula. Maging ang paghuni nito ay tila isang hudyat na may pinaparating ito sa mga taong andoon sa loob ng kubo. Sa pagmamasid ni Toryo ay nakita niyang lumabas ang isang nilalang. Hindi naman namukhaan ni Toryo kung sino iyon dahil natatakpan ng anino ang pagmumukha nito. Ang mas nagpakaba pa kay Toryo nang makita niya itong bigla ang nagpalit ng anyo. Rinig na rinig noon ni Toryo ang pag-angil nito. Doon ay nagkaroon ito ng maraming balahibo sa katawan. Nang hindi nagtagal, bigla namang napakurap itong si Toryo. Pagbalik ng tingin niya sa lugar kung saan niya nakita ang nilalang ay wala na ito. Imbis tao ay may isang dambuhalang baboy ramo ang lumabas mula roon. Bigla namang humigpit ang kamay ni Toryo habang hawak-hawak noon ang isang bagakay. Ayaw na sanang magtagal ni Toryo doon. Bigla naman itong umatras ngunit mas lalo siyang nahintakutan. Nang paglingon niya sa likod niya ay tumambad sa kanya ang noon ay itim na baboy ramo. Ibang-iba iyon sa tipikal na baboy ramo dahil halos maligo na sa langis ang katawan nito. At ang mga pangil naman nito ay kung susukatin mo lagpas isang dangkal. Akmang aamba na sana ng kagat ang baboy ramo kay Toryo nang bigla itong umangil ng pagkalakas-lakas. Doon niya naman nakita ang kanyang ina na may hawak rin ng isang bagakay. Nakatarak ito sa likurang parte ng baboy ramo. Agad naman siyang hinatak patayo ng kanyang ina. Ngunit ang pag-angil ng baboy ramo na iyon ay isa na palang hudyat na paghingi ng saklolo sa mga kauri nito. Mistulang na bulabog
ang buong kapaligiran noon. Yung mga ibon na nakita ni Toryo kanina ay unti-unting bumibuelo patungo sa kinatatayuan nilang mag-ina. Alam ni Toryo sa kanyang sarili na dehado sila dahil dalawa lamang sila ng oras na iyon. Ang akala ni Toryo na pagtakbo ay hindi nangyari dahil bigla ang ibinaon ng kanyang ina ang bagakay sa lupa habang ito ay nag-uusal ng kung ano-ano sa salitang Latin. Kada usal nito ay siya namang ihip sa kamay at bato sa mga nilalang. Ang ginagawang ganoon ng kanyang ina ay isa palang uri ng tigalpo. Marahan naman na bumabagsak ang mga ibon sa himpapawid na animoy tinatamaan ito ng isang matigas na bagay. Kitang-kita naman ni Toryo sa mukha ng kanyang inay ang galit at gigil sa mga nilalang na iyon. Maya-maya pa, ang akala nila noon na tapos na ay hindi pa pala. Dahil isang lalaki ang lumabas mula sa kubo kung saan nakita ni Toryo na yun ang lalaking bumili sa kanya. Agad namang nagwika ito sa kanyang ina ng, Nay, siya yung lalaking tinutukoy ko sa inyo. Umatras ka, Toryo. Ramdam ko sa isang yan ang lakas ng harimundong gabunan. Kapag alam mong alanganin na ako ay tumakbo ka na. Wika ni Beria kay Toryo na noon ay nakakaramdam ng labis na takot. Mabilis ang mga pangyayari ng tagpong iyon. Bigla na lang naging isang mabangis na baboy ramo ang lalaking iyon. Ikukumpas pa lang noon ng nanay ni Toryo ang kanyang kamay, ngunit laking gulat nila nang nasa harapan na nila ang baboy ramong iyon. Isang malakas na pagsuwag ang pinakawalan ng baboy ramo. Yun din ang naging dahilan para tumilapon ng malayo ang kanyang ina. Si Toryo naman ay pinilit itarak sa nilalang ang hawak nitong bagakay. Ngunit wala man lang itong natamo, maski na ang galos mula sa bagakay na hawak ni Toryo. Agad namang lalapit sana ang baboy ramo, ngunit bigla itong nabato ng tigalpo ni Bera kung saan bahagyang napatras ito. Sumigaw naman ang nanay ni Toryo na tumakbo na siya. Ayaw pa sanang umatras ni Toryo, ngunit mapilit ang kanyang ina. Sa pangalawang pagkakataon, kitang-kita nito ang pagsugod ng nilalang sa kanyang ina. Doon niya nakita na bumaon sa kanang balikat nito ang mga pangil. Ngunit bigla namang umangil ang nilalang na iyon. Bahagya namang napangiti itong si Toryo nang makita niya na ang kaliwang kamay ng kanyang inay ay nakabaon sa bandang batok ng nilalang. Pagkahugot nito ay tumambad kay Toryo ang isang tanso na punyal. Kung iistimahin mo ay nasa 6 na pulgada lamang iyon. Kasabay nga noon ay nakapikit pa rin ang kanyang ina. Napansin niya rin na kada buka ng bibig ng kanyang ina ay ganoon naman ang pag-angil ng nilalang. Maya-maya pa, nang ramdam na ng nilalang ang sakit, ito na rin ang kusang umatras. Mabilis itong tumakbo sa masukal na kakahuyan. Akmang hahabulin sana ni Toryo pero pinigilan na siya ng kanyang ina. Wala namang salita ang lumabas sa bibig ng kanyang ina matapos ang gabing iyon. Mabilis rin silang naglakad pauwi sa kanilang bahay. Hawak-hawak ni Bera noon ang kanyang kanang braso dahil sa lakas ng likidong tumutulo mula roon.
Alalang-alala naman itong si Toryo, ngunit ayon sa kanyang ina ay malayo ito sa bituka kung kaya't malayo siya sa kapahamakan. Nang makarating sila sa tahanan nila Toryo ay bahagya namang natumba ang kanyang ina. Sinabi nito na kuhain ng mga halamang gamot sa bakuran ng kanilang bahay. Yun daw ang itatapal nito sa natamong sugat. Agad na sumunod itong si Toryo, ngunit laking gulat nito ng pagbalik niya ay wala ng malay ang kanyang ina. Dahil sa hindi pa masyadong maalam si Toryo, ay dali-dali itong lumabas. Patakpong tinahak ang bahay ng kilalang manggagamot sa kanilang lugar. Naitago na lang natin sa pangalang Tata Manuel. Agad na nagmadali itong si Toryo at nang makarating nga ito sa tarangkahan ng bahay ni Tata Manuel, agad nitong inilahad ang lahat ng nangyari sa kanilang nakaengkwentro. Walang pagdadalawang isip namang lumakad si Tata Manuel papunta sa bahay nila Toryo. Nang makarating nga sila ay naglabas ng iba't ibang uri ng halamang gamot itong si Tata Manuel. Doon nga ay inilapat lahat iyon sa sugat ni Vera at gumawa rin ito ng isang inumin kung saan nag-usal rin ng matanda bago ibinigay at pilit na ipinainom kay Vera. Iho, nagawa ko ng lahat ng alam kong magpapabuti ng lagay ni Vera. Mabuting bantayan mo muna ang inay mo. Bukas ng umaga ay babalik ako. Wika noon ni Tata Manuel kay Toryo. Maraming salamat po, Tata Manuel. Hayaan nyo pag nagising si nanay bukas ay babanggitin ko lahat ng ginawa ninyo. Tugon ni Toryo sa matanda. Hindi naman na ito sumagot pa. Mabilis na rin itong umalis sa kanilang bahay. Si Toryo naman ay buong araw na naghintay na magising ang kanyang ina. Inabot ng ilang oras ang paghihintay ni Toryo pero hindi nito namalaya na nakatulog na rin siya sa tabi ng kanyang ina. Nagising na lamang itong si Toryo nang may marinig siyang nag-uusap sa kanilang sala. Pagsilay niya naman sa higaan ay wala na ang kanyang ina. Doon niya nakita na kausap na pala nito ang manggagamot na si Tata Manuel. Sa pag-uusap ng dalawa ay rinig niya ang babala ng matanda sa kanyang ina. Alam mo, Vera, may laso ng pangil na nakaharap mo kagabi. Ang paniniwala noon ay hindi tuluyang gagaling ang sugat mo hanggat hindi mo napapatay ang may gawa nito. Wika noon ng matanda sa kanyang ina. Alam ko, Tata Manuel, ngunit nababahala ako sa isang digmaan na magaganap. Alam niyo naman siguro ang nangyari sa asawa ko, di ba? Tugon ng nanay ni Toryo sa manggagamot. Huwag kang magpadalos-dalos, Vera. Hindi mo pa lubusang kilala ang mga angkan na nakaharap ninyo kagabi. Sila ang mga gabunang nahanay sa pangkat ng mga harimondon. Doble ang lakas nila sa tipikal na gabunang alam mo. Sila rin ang dahilan kung bakit nabulag ang isa kong mata. Matapos akong tumanggi sa alok nilang umanib ako sa kanila. Mahabang salaysay ng matanda sa aking nanay. Wala naman akong magagawa, Tata Manuel. Alam kong hindi rin naman sila titigil hanggat hindi nila kami napapatay ni Toryo. May isa pang paraan. Minsang inilahad sa akin ng kamag-anak ng asawa ko na meron raw tagong kuweba sa Capiz. At doon ko raw mahanap ang taong nagbibigay ng lakas upang matalo ko ang mga harimondon. Tugon ng nanay ni Toryo sa matanda. Nang marinig iyon ni Tata Manuel,
ay napangisi lamang ito habang sumasagot ng, "Kuweba baka mo, wala na kayong maabutan, Bera. Dahil sa ganid ng mga hari mundon, ay pinatay din nila ang kapatid ko. Tama ka ng iyong narinig. Kapatid ko ang tinutukoy mo sa kuweba ng Kapis. Siya si Maning. Tandang-tanda ko pa na ginamit nila itong pain upang mapasapi ako sa angka nila ngunit hindi ako pumayag. Alam ko sa ginawa ko na walang pinagsisisihan si Maning dahil kung nabubuhay man siya ay yun rin ang alam kong nais niyang gawin ko." Mahabang paglalahad ni Tata Manuel kay inay. "Pero Tata Manuel, tulungan niyo ako. Hindi ako papayag na patayin kami ng anak ko na walang kalaban-laban." Pagsusumamo ng nanay ni Torio sa matanda. "Bueno, mamayang gabi, hintayin mo ako. Kung mapilit ka ay babalik ako upang ibigay ang pinakahuling alas na pwedeng pamuksa sa mga hari mundon." Sagot ng matanda habang naglalakad na ito palabas ng bahay. Lumipas noon ng ilang oras. Maggagabi na noon at tila nag-aagaw na ang liwanag sa dilim. Habang kumakain sila Torio at Bera, ay 3 katok ang bumasag sa tahimik nilang salo-salo. Nang buksan ni Torio ang tarangkahan, doon ito nakita ang matandang si Tata Manuel. May dala-dala itong mga bagay at ang mas nagpabilib sa kanya ay ang tabak na nasa bewang nito. Agad na pinatuloy naman ni Torio ang matanda. Doon ay inanyayahan nila itong kumain ngunit tumanggi rin ito. Maya-maya pa ay naglabas ito ng isang tela. At ang nilalaman nito ay ang medalyon ng 7 Arkangheles. Sinabi ni Tata Manuel na wala na siyang kakayahan, kung kaya't mas mabuting kay Bera na lang mapunta ito. Maging ang mga salita kung saan bibigyan itong si Bera ng makapal na baluti sa katawan. At ang pinakahuli, ang tabak na may nakaukit na atardar. Yun raw ang matibay na pamuksa sa kahit anong uri ng nilalang na nahanay sa kaliwa. Sobrang pasasalamat naman ang ginawa ng nanay ni Torio sa matanda. Sa wakas raw ay makakamit na rin ng asawa nito ang hustisya, maging ang mga taong napaslang ng mga gabunang iyon. Nagsabi rin si Tata Manuel na may gaganapin na pista sa gabi kung saan magkukulay dugo ang buwan. Yun raw ang magandang pagkakataon. Abala raw kasi ang mga hari mundon sa mga bagong sibol na yanggaw. At tiyak na wala sa kanila ang handa na may ganoong uri ng laban ang magaganap. Nang malaman naman iyon ng nanay ni Torio ay mabilis itong nagdesisyon. Noong una ay ayaw nitong pasamahin si Torio ngunit sinabi ng matanda na hindi rin ito kakayanin kung siya lang mag-isa ang lulusob sa kuta ng mga nasabing gabunan. Makalipas ang araw na yon, kinabukasan na ang magiging lakad nila patungo sa isang sitio ng Kapis. Ang lugar na iyon ay talaga namang talamak na sa ganong uri ng naninirahan. Pahirapan pa nga ang dumaan doon kahit ikaw na mismong taga roon ay hindi basta-basta. Lumakad na nga ang mag-ina. Pagdating ng araw na kanilang hinihintay, si Torio ay binigyan ng isang tela ng matanda kung saan naglalaman ito ng mutya ng kalabaw. Naging matagal ang kanilang ruta dahil lumihis sila sa tipikal na ruta.
Mahirap na at baka may nagbabantay na maliligaw sa daanang iyon. Tansya ni Torio na pasado 9:00 na ng gabi iyon. Habang papalapit sila ng papalapit ay ganoon rin kalakas ang ingay na kanilang naririnig. Hanggang sa unti-unti nang nakakita itong sila Vera at Torio ng iilang liwanag sa di kalayuan. Yun ay liwanag na nagmumula sa mga sulo na nakasinde. Doon rin ay rinig na rinig nila ang mga angil na animoy naglulungsad ng isang pigin at pagtitipon. Tumingala naman si Torio at tama ang matanda sa mga sinabi nito. Dahil ang buwan noon ay halos mamula-mula na parang maikukumpara sa dugo ang kulay nito. Agad namang sumenyas ang nanay ni Torio na maging alisto sila dahil marami ang nilalang na nakapalibot sa lugar. Maya-maya pa ay isang iyak ng sanggol ang kanilang narinig. Pagsilay nila sa isang mesa, dun ay nakahiga ang sanggol. Sa pakiwari nila ay iyon ang magiging alay sa Diyos na kanilang sinasamba. Halos mapuno naman ng galit ang nanay noon ni Torio. Ngunit sa estado kasi nito ay walang kasiguraduhan ng kanilang pagkapanalo. Hindi pa rin kasi maigalaw ng nanay ni Torio ang kanyang kanang bahaging braso. Habang marahan silang naglalakad, bigla namang nakagawa ng ingay itong si Torio. Bahagya kasi itong natalisod sa kahoy na nakahambalang sa daan. Doon ay biglang lumingon ang lahat sa kanilang kinaroroonan. Agad na nagsipulasan ng mga tao noon. Maya-maya pa ay bigla namang naglabasan ang malalaking aso na hindi nila alam kung saan nagmula. Nagwika ang nanay ni Torio na maghiwalay muna sila. Inusalan agad ni Vera itong si Torio ng baluti sa katawan habang winiwika nito ang mga katagang sumalatum, sumirim, sornum. Nang mawika ito ni Vera, ay kaagad naman itong inihip kay Torio. Nang mga oras na iyon ay nakaramdam si Torio ng kaginhawaan sa katawan. Maya-maya pa, bigla namang lumantad ang isang dambuhalang aso sa harapan ni Torio. Wala na itong nagawa kundi kunin ang punyal na ibinigay sa kanya ni Vera. Dahil sa mutya ng kalabaw, naging ganoon na lamang ang lakas ng puwersang taglay ni Torio. Mabilis niyang naibaon ang punyal na iyon sa parteng dibdib ng aso. Doon ay nagpakawala ito ng nakakabinging tunog. Dahilan para makuha ang atensyon ng iba pang nilalang. Si Vera ay patuloy ang pagbato ng tigalpo sa mga nilalang. Pansin naman ni Torio na limitado ang galaw ng kanyang ina, kung kaya't dehado ito sa mga kalaban nila. Nakita naman ito na hinugot na ng kanyang ina ang tabak na may nakaukit na dasal ng atardar. Doon ay bahagyang napaatras ang mga nilalang. Kada wasiwas ni Vera noon ay parang may isang torpedo ang gumuguhit sa katawan ng mga dambuhalang aso. Malaki ang pinsalang nadudulot ng tabak na iyon sa mga nilalang na nasa harapan ni Vera. Dahil sinasabayan ito ng mga usal na nakapaloob sa medalyon ng 7 Arkangeles. Nang magkalapit sila Torio at Vera, ay dun na nagpakita ng tuluyan ang dalawang harimundong gabunan.
Matipuno ang pangangatawan ng mga ito. May sa demonyo rin ang wangis ng mukha nito at dun ay litaw na litaw ang mga nagtatalasang pangil at kuko ng nilalang. Nagwika pa ang isa doon na madali na lang silang patayin. Gaya ng ginawa nito sa buong angkan ng manggagamot at asawa ni Vera. Nang marinig iyon ni Vera ay tila nag-init ito at doon nagsimulang tumakbo papalapit sa mga nilalang. Ibang-iba ang bilis at liksi ng mga gabunang iyon, ni hindi man lang makatama itong si Vera. Tila sinasayawan lamang ito sa hangin. Maging ang mga buhay na katagang binabato nito ay walang takot na sinasalo ng mga harimundon. Doon nila napatunayan na sobrang delikado ng sitwasyon nila sa mga oras na iyon. Bahagya naman silang napatras nang magwika ang isa ng, "Yun lang ba ang kaya nyo? Kami naman." Doon ay mabilis na triple ang galaw papalapit sa kanila. Hindi pa nakakapagsalita itong si Vera ay agad na itong tinamaan ng isang malakas na suntok mula sa harimundon. Si Toryo naman ay wala ring nagawa dahil ang baluting ikinarga sa kanya ay parang kusang kumawala sa kanyang sistema. Ang pinaka nagpakilabot pa kay Toryo ay nang hatakin sa leeg niya ang medalyon ng San Benito. Halos hindi makapaniwala itong si Toryo maging si Vera sa ginawa ng harimundon dahil dinurog lamang nito ang medalyon gamit ang isang kamay saka ito kinain. Anong klaseng nilalang kayo?" Sambit ni Vera sa mahinang boses habang nakatukod sa lupa ang kanyang tabak. Wala naman naging sagot ang mga nilalang. Bagkus ay tumawa lang ito ng napakalakas. Doon na tuluyan na wala ng pag-asa ang mag-ina. Maging ang ibang medalyon kasi ni Vera ay iniwanan na siya. Tila naging isang normal na tanso na lamang iyon. Nang masukol na sila ay magkatabi silang nakasandal sa isa't isa. "Toryo, tumakas ka na. Hayaan mo na ako rito hanggat may lakas pa akong protektahan ka." Pangungumbinsi ni Vera kay Toryo. "Hindi, Nay. Lalaban tayo. Ikaw na lang ang pamilya ko. Hindi ko kakayanin kung mawawala ka pa." Sambit ni Toryo sa kanyang ina. Tuwang-tuwa naman ang mga nilalang dahil sa nasasaksiyan at naririnig nito. Akmang lulusob na ang isang harimundon sa harapan nilang mag-ina. Bigla namang natigilan ang nilalang sa pagsugod nito. Pilit itong kumakawala ngunit parang may kung ano ang pumipigil sa kanya. Doon ay nagulat ang mag-ina nang makita nila sa likuran ang matandang si Tata Manuel. Habang ito ay nag-uusal, napag-alaman nila na humingi ito ng isang gabay mula sa engkantong kaibigan nito. Doon ay nagwika ito kay Toryo na kunin ang tabak at itarak sa dibdib ng nilalang. Wala namang sinayang na oras itong si Toryo. Agad niyang kinuha ang tabak at mabilis na tumakbo patungo sa nilalang na noon ay nababalot ng isang malakas na tigalpo. Nang makalapit ito, ay agad nitong itinarak ang tabak sa dibdib.
Pagkatarak naman ito ay pinausal ni Tata Manuel ang dasal ng 7 Arkangheles kay Vera. Doon ay tila isang asido ang lumusaw sa butas na ginawa ng tabak ng atardar. Ang isa namang nilalang ay tila humiyaw na parang nagluluksa ito sa nangyari. Doon nila nalaman na anak pala yung pinatay nila. Akala nila ay tapos na, ngunit maya-maya pa ay bigla na namang nagbago ang wangis ng natitira pang isa. May inusal ito habang nakatitig sa buwan. Doon nga nila nakita ang tunay na anyo ng isang maharlikang hamundon na nahanay sa mataas na uri ng gabunan. Ang itsura nito ay may hahalin tulad mo sa baboy ramo, ngunit may katawang tao. Doon rin ay ramdam nila ang isang napakasamang presensya. Mabilis itong nagpunta sa harapan ni Toryo. Isang malakas na suntok ang ginawa nito, dahilan para mabitawan ni Toryo ang tabak na hawak-hawak niya. Doon ay nagpasya sila Vera at Tata Manuel na ibigay kay Toryo ang kanilang natitirang lakas. Isang dasalang binanggit ng dalawa, sabay bato nito kay Toryo. Nang maramdaman ni Toryo iyon ay parang gumaan ang katawan niya ng 10 beses. Ang mga mata ni Toryo noon ay nagbago at naging isang kulay abo. Tanda iyon na napakalakas na ng karga na dumadaloy sa kanyang sistema. Toryo, iho, wala na kaming lakas ng nanay mo. Pilitin mong makuha ang tabak at agad mong ibaon sa dibdib ng nilalang na iyan. Sambit ni Tata Manuel, ngunit naputol iyon ng bigla itong sakalin ng nilalang. Ramdam ko na wala ng lakas si Tata Manuel para lumaban pa. Si nanay naman noon ay halos mawalan na rin ng malay. Tuluyan naman nawalan ng malay itong si Tata Manuel. Matapos iyon ay si Toryo naman ang susuguri ng nilalang. Ngunit wala itong ibang ginawa kundi ang pumikit ito at taimtim na nagdasal. Doon ay ramdam ni Toryo ang kalabog sa bawat suntok na binibitawan ng nilalang. Ngunit hindi ito makapasok sa panangga na ginawa ni Toryo. Habang nakapikit nga itong si Toryo, ay doon pumasok sa kanyang utak ang kanyang ama. Tila sinaniban itong si Toryo. Doon ay hindi na raw niya nalaman ang kanyang ginagawa. Marahil ang tatay ni Toryo ang pumasok sa katawan nito. Doon ay muling nakipagsabayan ng suntok itong si Toryo. Hindi na rin ito iniinda ang suntok ng hamundon sa kanyang katawan. Nakita raw ni Vera na parang nabuhay ang kanyang asawa sa katawan ni Toryo. Alam na alam kasi ni Vera ang galaw at estilo ng kanyang asawa. Sa tulong ng tabak ay mabilis din itong nahugot ni Toryo sa lupang binabaunan. Bahagya nang umatras ang nilalang, ngunit yun naman ang panahon ng pagsugod ni Toryo sa kaaway. Mabilis rin na isaksak ni Toryo ang tabak at hindi na ito nakatiis. Ilang beses niya rin hinugot sa katawan ng nilalang iyon. Doon ay tuluyang napaslang ni Toryo ang nilalang dahil sa ginawang pagsanib ng kanyang ama. Matapos ang labanang iyon, ay nawala na ng malay itong si Toryo.
nagising na lamang ito na nakahiga sa kanyang silid kasama si Vera at si Tata Manuel. Doon ay inilahad ni Vera ang mga nangyari. Fast forward ko lang ng konti. Makalipas ng 1 taon, ay muli nilang nabawi ang lupain na inangkin sa kanila. Si Tata Manuel naman noon ay tuluyan ng nabulag. Ngunit kahit bulag na itong si Tata Manuel, ay taos puso ang aming pasasalamat. Kundi dahil sa mga gabay at turo nito, marahil ay wala na kami ng nanay ko sa mundong ibabaw. Kinupkop naman ni inay at isa siya sa nagtatanim ng palay sa aming sakahan. Lumipas pa ang ilang taon. Tahimik ng muli ang baluarte ng pamilya ni Torio. Ang lugar naman ng Capiz noon ay naging tahimik na. May mangilan-ngilan ng nangangahas na nasa hanay ng kaliwa. Ngunit nang malaman ng mga ito ang naging istorya ng mag-inang Antingera, ay hindi na ito tumutuloy pa. Sa ngayon ay puspusan pa rin ang pagprotekta ng lugar sa Capiz. Buhat kasi ng magkaroon ng sariling pamilya itong si Torio, ay ipinasa na rin niya sa kanyang anak ang iilang lihim na umubos noon sa pangkat ng mga gabunan. Marami pa sana akong gustong ikwento pero dito ko na lang po tatapusin ang liham ko kwentong baryo. Sana ay mabasa ninyo ang sulat kong ito. Maraming salamat at more blessings sa channel ninyo. Okay, so yun, what's up mga kabaryo? Ano ba? Sige. Comment ko muna rito sa kwento ni Torio, no? Ang galing lang din, pero may sad part kasi talaga rito, lalo na nung binasa ko pa lang to nung unang-una kasi nga nakita ko na mag-ina. So ang expected ko rito, babae, tas babae rin yung anak. Pero biruin nyo, kumbaga antingera yung nanay ni Torio tapos siya, na hindi naman talaga antingero, napasahan o naturuan dahil na lang din sa, actually hindi naman talaga antingera si Vera di ba? Kasi nga base dun sa sulat, namatay lang yung tatay ni Torio nung minsang tumulong sa angkan, no? Yung angkan talaga sa side ng tatay ni Torio is mga manggagamot nga sa Capiz, yun nga. Pero nung dumayo na ito, siguro humingi ng tulong. Syempre, kamag-anakan ng tatay ni Torio. Sorry. So, bilang anak, pumunta siya ron pero wala silang nagawa sa, yun nga, ngayon ko lang din narinig tong hamordon. Biruin nyo, gabunan. Kasi diba typical na gabunan is yung mga normal na aswang. Pero ito, base rin sa kwento, doble. Saka, iba. Diba? Umpisa natin dun sa medalyon. Nag-umpisa sa San Benito. Tapos may binanggit pa na Sator, sinukuan, saka yung pagtaas ng kabal. Grabe yung inaral na nalihim na karunungan ng nanay ni Torio, di ba? Isipin nyo, siyam na Biyernes. So, 9 months yun. Ewan ko lang, yun yung pagkakaintindi ko sa sulat. Pero siguro, pineksina nito yun nga, nagsulat nung istorya ni Torio. Pineksina kasi nga, masyadong matagal yung 9 months kung bubunuin ng isa-isa na eto nangyari sa unang buwan. Tapos, pinorward agad. Yun nga, hindi maganda kasi rito ang nangyari is inangkin, no? Nangaangkin pala ng teritoryo to na yung angkan ng mga hamondon, di ba? Isipin nyo yung iniwan na lupain ng tatay ni
Toryo, inangkin nung isang hamon doon. Tapos, yun nga, nagkasya sila sa kinikita ng nanay niya sa paglalako ng kakanin. Maganda para sa akin, kabaryo. Ang dami kong gustong sabihin dun sa kwento. Gusto kong isa-isahin, saka parang halos lahat ng medalyon nandito. Biruin nyo, 7 Arcangheles. Isa yan sa pinaka malakas na uri ng medalyon. Hindi lang medalyon kasi dasal talaga yan eh. Kasi ayan ang konekta ng infinito di Diyos, di ba? Pero dito wala naman binanggit na ganong medalyon. Pwede naman kasi banggitin yun, lalo na siguro wala na to si Toryo talaga. Mga apo niya na lang to na nagpadala sa atin ng sulat. So kung buhay pa yung medalyon na yan, buhay na sila na hanggang ngayon. Tapos kung alam nila na debosyonan o buhayin, talagang maganda yan para sa kanila. Tapos yung isa pa ron, asa na kaya yung tabak? Diba? Biruin nyo. Tabak na may nakaukit na dasal ng atardar. Ang atardar kasi, pwede nyo i-search yan mga kabaryo. Metatron. Metatron. Yung Metatron kasi na dasal is mahirap yan, lalo na kung bigla mo lang aaralin. Kasi yung Metatron na yan, kumbaga mataas na uri ng dasal na hindi natin alam kung anong pwedeng maging kapalit sa inyo, sa nagmamay-ari nung, yun nga, yung buhay na salita na yun. Kung sa lakas at lakas lang din naman, siguro 10 San Benito yung epekto nun. Pero malakas talaga yung hamon doon. Biruin nyo. Kumbaga nag-evolve no? Pero nung sinearch ko, alam nyo kabaryo, sinearch ko kasi nga naiwagaan ako eh. Yung hamon doon talaga pala is totoo talagang uri ng aswang. Diba? Filipino pox, andun talaga. May kita nyo yan, yung mga ganitong story natin na pinapadala ng sender. Sa ngayon kasi medyo moderno na yung panahon natin. Nasa Google na lahat, so may kita nyo isa-isa yan. Kaya pag may mga ganun akong binabanggit, pwede nyo i-take note yan, lalo na yung mga medalyon, yung dasal, kung ano pa man na medyo nahihiwagaan kayo. Pwede nyong i-take note yan tapos i-search nyo. Tapos dun nyo i-combine sa kwento. Kasi nga, biruin nyo itong Sator, meron na tayo naging kwento na ito. Doon naman, yung hindi ko tanda yung title pero meron na tayo yan. Mas detalyado yung pagkaka-explain na nung Sator dun sa kwento natin na siguro last month. Yun. Kasi talagang ultimo meaning nung Sator nilagay. Tapos ayun pa, napainggan nyo ba yung 3 dasal, 3 salita ng Latin na pagkarga ng baluti sa katawan. 'Di ba narinig nyo binanggit ko, 'di ba? Okay lang naman 'yon kasi hindi naman 'yun nababasag o hindi naman agad e-epekto sa tao 'yon kahit banggitin nyo ng ilang ulit 'yun, lalo na kung yung hindi naman buo yung paniniwala nyo, 'di ba? So, saka wag nyo na rin gawin kasi nga kung wala naman talaga kahintangan o karga sa katawan, mas mabuti nang mapakinggan nyo na lang yung mga istoryang ganito kabaryo kasi nga napakadelikado. Diba? Sa ngayon, meron naman talagang hanggang ngayon maraming antingero na talagang pinapasok na rin yung social media. Nakikita nyo naman. Sila ayan na lang, isa na lang yan si KB. No, Nick Banayo, isa sa mga manggagamot ng kulam sa Kabarang. Nakikita nyo naman, kahoy ng sinukuan ilalagay sa paa. Tapos spiritual na panghuhuli. Nakikita nyo, di ba? So, totoo. Konektado to sa mga kwentong to. Pero, ito kasi, halo-halo na tayo rito eh. May aswang, barang. Ayoko lang talaga multo kasi nga medyo off sa akin yung multo. Although totoo talaga, pero para sa akin mas okay itong ganitong story. Kasi nga, pag multo, yung iba, natatakot talaga, di ba? Kasi nga, multo eh. Hindi agay ng aswang na talagang, wow, lupit. Di ba? Kahit ako mismo na nagbabasa, nalulupitan ako sa story. Kasi nga, may mga ganun talaga pala na sinaunang kwento na ganun yung nangyari sa buhay nila na hanggang ngayon daladala ng apo nila na
pinasa-pasa na yung kwento. Siguro ito nga, kung tutuusin, itong kwento ng Kapis na to, late 50s eh. So 1950s to. Siguro kung may nabubuhay pa no na hanggang ngayon, tas maririnig to na taga-Kapis, lehitimong batang Kapis talaga. Siguro, maalala tong kwentong to, yung posibleng hindi kasi ang laki nung nangyaring labanan na about sa Gabunan tas Antingera, di ba? So kabaryo, yun lang muna yung komento ko rito. Kayo, kung may komento kayo, comment kayo sa baba. Babasahin ko yan. Nakikita nyo naman, lagi kong sinasabi, isa-isa ko kayong nire-replyan kasi mabait tayo. Di ba? Hindi naman tayo para... Meron akong nababasa na magagandang komento, meron naman pangit, pero lahat yan nare-reply natin. Di ba? Pupusuan natin yan. Sa ngayon, ito lang muna. Nga pala kabaryo, naalala niyo yung huling kwento natin kay Marco. Siningit ko lang to kasi nauna talaga to eh. Bali yung kay Marco nilagyan ko lang ng konting twist kasi sobrang ganda nun. Sabado mapapakinggan nyo yun. So sa mga hindi pa nakasubscribe, pwede pa-subscribe, pa-like at comment na lang din kayo kasi yung mga ganyan nakakatulong sa amin yan para magpatuloy sa ganitong gawain na magbasa ng mga kwento ng sender natin. Kasi sayang naman kung hindi ko mababasa yung mga nag-effort talaga na magsulat. Meron pa rito na sabi niya pinasa niya na sa ilang narrator pero hanggang ngayon hindi pa rin nababasa. So dito talaga natin babasahin kasi nga sabi sa inyo, pag may clear yung story, ginagawa natin ng sinisingit natin sa isang story na mahaba tas kayo na bahala sa title, di ba? Para at least talagang nababasa, wala tayong tinatapon na sulat galing sa sender. Maiksi man yan o mahaba o ano man yan, mabasahin natin yan kasi appreciate ko lahat yan na effort nyo na magsulat. Di ba? Tapos ipapadala rito, tapos hindi naman babasahin. So, parang sayang sa pagod, di ba? Ayun lang kabaryo, siguro magti-10K na tayo. Ang goal kasi namin talaga, kabaryo, alam nyo, mag 100K. Kaya ngayong taon. No? Kasi siguro, ako ang pinakamasayang narrator nung pag nangyari. Kasi isipin nyo, since day one na hindi pa ako gaanong kagamay sa pag nanarrate, nandito na kayo. Ano pa yung maabot natin yung ganun. Tapos, di ba? Sarap sa feeling nun. So, ayun lang muna kabaryo. Hanggang susunod na kwento. Maraming salamat.